ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Noong panahon iyon, bumalik si Jesus sa Kapernaum at kumalat ang balitang siya ay nasa kanyang tahanan. Kaya't nagkatipon ang napakaraming tao, ano pat wala nang matayuan kahit sa labas ng pintuan. Samantalang nangangaral si Jesus, may idinating na isang paralitikong dala ng 4 katao. Hindi nila ito mailapit kay Jesus dahil sa dami ng tao. Kaya't binakbak nila ang bubong sa tapat niya at inihugos ang paralitikong nakaratay sa kanyang higaan. Nang makita ni Jesus kung gaano kalaki ang kanilang pananalig, sinabi niya sa paralitiko, "Anak, ipinatatawad na ang mga kasalanan mo." May nakaupo roong ilang iskriba na nagsaloob ng ganito, "Bakit nagsasalita ng ganito ang taong iyan? Kalapastanganan sa Diyos iyan. Hindi ba't Diyos lamang ang makakapagpatawad ng mga kasalanan?" Talos ni Jesus ang kanilang mainiisip kaya't sinabi niya, "Bakit kayo nagsasaloob ng ganyan? Alin ba ang lalong madali? Ang sabihin sa paralitiko, ipinatatawad na ang mga kasalanan mo? O ang sabihin, tumindig ka, dalin mo ang iyong higaan at lumakad ka? Patutunayan ko sa inyo na dito sa lupa, ang anak ng tao ay may kapangyarihang magpatawad ng mga kasalanan." Sinabi niya sa paralitiko, "Tumindig ka, dalin mo ang iyong higaan at umuwi ka." Tumindig naman ang paralitiko, binuhat ang kanyang higaan at umalis na nakikita ng lahat. Sila'y pawang ng gilalas at nagpuri sa Diyos. "Hindi pa kami nakakakita ng ganito," sabi nila. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pagsasadiwa. Nang makita ni Jesus ang kanilang pananalig, sinabi niya sa paralitiko, "Anak, pinatawad na ang iyong mga kasalanan." Umaasa ang lahat na sasambitin ni Jesus ang mga salita ng pagpapagaling. Ginulat niya ang lahat ng naroon nang sambitin niya ang mga salita ng pagpapatawad. Nabagabag ang kalooban ni Jesus nang makaharap niya ang paralitiko. Nakita niya ang matinding dalamhati ng paralitiko para sa kanyang mga kasalanan. Ibinigay kaagad sa kanya ni Jesus ang kapanatagan ng kalooban. Ibinigay sa kanya ang pagpapatawad na magdudulot ng kapayapaan at kagalakan. Sa makabagbag damdaming tagpong ito ng pagpapatawad ng Diyos sa isang makasalanan, hindi nasiyan ang grupo ng mga Pariseo naroon at nagmamasid. Ngunit namangha sila ng utusan ni Jesus ang paralitiko na tumayo at maglakad. Pagsasagawa. Huwag tayong makontento lamang sa magandang kalusugan ng ating katawan. Sikapin nating makamit ang paghilom ng buo nating pagkatao na dulot ni Jesus.